Kampanya Iwas Paputok ng BFP sa Urdaneta City, Pangasinan idinaan sa flash mob. May ulat si Claire Lacanilaw. Hataw sa pag-indak ang ilang miyembro ng Bureau of Fire Protection sa Urdaneta City, Pangasinan upang magbigay kasiyahan sa iba't ibang mall ngayong Kapaskuhan. Idinaan nila sa flash mob ang kanilang kampanya kontra sa paggamit ng paputok. May mga alternatibo raw na paraan ng pampaingay upang makaiwas sa insidente ng sunog at firework-related injuries. So, magitan ng flash mob, mapapakita namin yung talent ng mga bumbero natin. Kaya yung mga bumbero natin na hindi lang rescue, na pag-apla ng sunog ang task nila. At the same time, makukuha namin yung attention nila. Samantala na mahagi ng pamasko ang ilang chef sa abot na 350 na batang Aita sa Porac, Pampanga. Gamit ang makalumang paraan ng pagluluto, masayang ipinagluto ng masarap na pagkain ng mga chef ang mga katutubong Aita. Paraan nila ito upang makapaghatid ng kasiyahan sa mga Aita kahit sa simpleng paraan. Sa mga katutubong Aita, ay magiging matapang lang tayo. Harapin natin ang mga pagsubok sa buhay at huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil hanggat mahal tayo ng Panginoon, andyan pa rin si God para sa atin. Kahit anumang pagsubok ang dumaan, muling nangibabaw ang diwan ng pagkakaisa at pagmamahalan ngayong Kapaskuhan. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.